Labis na ikinatuwa ng 22 anyos na si John Ray Dagta ang pagkakatanggap sa kanya bilang production operator sa inaplayang kumpanya sa idinaos na Grand Peso Job Fair na pinangunahan ng Public Employment Service Office o Peso Legazpi kaninang umaga sa SM City, Legazpi. Nito lamang daw na Hulyo nang makapagtapos siya sa kursong BS Computer Science sa Computer Communication Development Institute o CCDI. Sinubukan niya lamang daw na mag-apply sa naturang aktibidad kasama ang kanyang kaibigan sa pagnanais na makatulong na din sa kanyang ina na mag-isa na lamang na tumataguyod sa kanilang magkakapatid. Laking gulat niya daw na mapabilang siya sa mga hired on the spot. Galing po akong Manito po. Tapos, may nakita po akong job fair sa Peso through online. Then pumunta ako dito by 7 po. And dala kang resume, may updated na CV. Tapos ayun po, punta ako ng EPSO, sa company po. Tsaka dun, po, interview, yung sa final interview po, makakurap. Tsaka yun po, pag answer naman, then nakain po. Gaya ni John Ray, nagbaka sakali din na swertehin sa job fair si Annalyn Morcozo, isang fresh graduate sa kursong BS Food Technology sa Bicol University. For me po, as an applicant, as long as na may opportunities po na gaya nito, like apply lang po kasi parang hindi naman po siya nagsa-stop sa parang if ma-reject ka man po, it's okay. It's part of growing po as a people and as a young individual po sa society. LGU Legazpi and sa nag-open po ng opportunities. I think I must say thankful po yung mga gaya namin na fresh grad na nahihirapan maghanap ng work since kumbaga ito na po yung parang stepping stone namin as we grow sa field na pupuntahan po namin as a na po kami sa future. Ayon kay Diosdado Rañeses, Peso Legazpi Manager, tinatayang mahigit sa 1,000 aplikante ang inaasahan nilang dadalo sa aktibidad na dinaluhan ng 56 na local at overseas companies at ng 14 na government agencies. First and foremost, I would like to say thank you to the full support of the local government unit, the city officials headed by Mayor Ijam Ismail. It's a very, very vibrant, dynamic, and I would say his kind of leadership. Talaga pong gusto niya po na one of his advocacies must really be taken care of by the PESO, itong employment. And pasalamat po kami sa Ibalong Festival Exicom. Sila po ang nagbigay nito na mabigyan kami ng budget. As you would know nga na many of them have said na well prepared daw po kami. We cannot do this if only for us lang na PESO. Of course, nandyan yung suporta ni Mayor Ijam Ismail. And then also, in collaboration with other concerned agencies, like for example, we have also CSWD, we have the NBI, we have the SSS, the PSA, and the Armed Forces of the Philippines. If as you will observe doon po sa corner near the cinema, nandoon po yung mga government agencies. Around 14 government agencies have participated. And talaga po yung mga local employers have really given us their 100% support. Kaugnay rin anya ang job fair sa pagdiriwang ng ika-34 na taon ng Ibalong Festival. Dumating din sa pagbubukas ng job fair si Department of Labor and Employment Bicol Regional Director Imelda Gatinaw at Legazpi City Mayor Hisham Ismail. Layunin nito ang makapagbigay ng oportunidad sa mga naghahanap ng trabaho o kaya doon sa mga gustong mapalalim ang kanilang experience. Ang daming mga establishments na nandito. Iba't ibang mga skills ang hinahanap nila. Iba't ibang klase ng mga workers. 52 local establishments ang nandito. Gusto natin local employment talaga sapagkat ayaw natin na talagang ma-separate ba ang pamilya dahil sa paghahanap ng trabaho ng miyembro ng pamilya, naiiwan tuloy ang pamilya dahil pumupunta ng ibang lugar. Dito mismo sa Legazpi City, may trabahong naghihintay para sa mga Bicolano. Nung ako na po nagdadalagan as a city mayor, ini po ang number 1 na problema kan sa tuyang siyudad ng Legazpi. Well, in fact, ang employment rate po kan siyudad ng Legazpi is only 73%. Kung sabihin po, 27% na Legazpenyo ang daing trabaho. So sa paagi po, kamangarap ka ng klaseng programa, napupunan ta po ito, mga permanenteng solusyon as in pagpalanggaw po kang
pagpalangkaw po kang oportunidad para sa lambang saro, lalong-lalo na po sa tuyang padabang mga Legaspeños. May tema ang aktibidad na Forge Your Future and Be Employed. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.